Good morning guys, wala tayong magagawa ngayon. Sabado ngayon, ang gagawin natin, magbablog tayo ngayon. Tagal na tayong hindi nakapag-upload. So ngayon, papakita ko sa inyo yung ginawa ko. Ang ginawa ko kasi, wala na kasi kaming gas. Wala na rin kaming uling. So ang ginawa namin ito, tingnan nyo. Balik kami sa dating gawi, dating buhay. Buhay sa probinsya. Ito guys, papakita ko sa inyo kung saan kami nagluluto. Yan guys. Yan kami nagluluto. Diba? Shout out dyan sa mga gumagamit ng uling at kalan. Shout out sa inyo. Meron pa pala kaming uling andyan, oh. Nilabas lang namin. Guys, tingnan nyo yung yung alaga kong manok. Dati nag-alaga kami ng 45 days. Ngayon, pansamantala muna namin tinigil kasi yung partner ko guys nagkasakit. Inatake ng kanyang asthma dahil sa siguro doon sa sa amoy. Tingnan nyo guys yung environment namin dyan. Papasyal ko kayo. Umulan kasi kaya parang basa. Yan guys, naglinis ako guys, tingnan nyo. Yan, malinis na siya. Yan. Ako lang guys ang gumawa niyan. Yun ang manuka namin, oh. Siguro naman kami this week ng manukan, panibagong manuka naman. Mag-start tayo. Kasi pansamantala naming tinigil yun. Kasi medyo nagkasakit yung kapartner natin. Yan. Yan guys yung mga tanim ko. Mga rambutan, yan. Meron tayo ng marang, ayan oh. Yan. Tingnan nyo. Yan, tingnan nyo. Simpleng buhay sa probinsya. Yan guys, yung mga talim ko na saging, oh. Muntik nang mamatay ng bagyo. Wala tayong magagawa, kailangan natin mag-upload para ma-monetize tayo agad. Kahit sa mga simpleng video lang, kailangan tayong mag-upload. Makadagdag lang sa watch time hour natin at para ma-monetize din tayo. Yung mga Filipino vloggers natin dyan, tumulong naman kayo sa amin. Monetize yung channel natin. Yan oh, yan tanim namin mga gabi. Andoon pa may mga kami dyan. Yan. Oh. Kailangan din pala natin mag-ani, oh, may nalaglag guys, oh, tingnan nyo, nalaglag. Galing dun. Ko. Guys, yung nakatambak na dyan, hindi yan basura guys. Yan, module lang, mga gamitang module. Gagamitin natin yan. At titingnan natin guys yung mga nahulog na niyog. Ang ginagawa namin araw-araw pinupulot namin guys. At tingnan natin kung gaano karami yung natambak namin. Ayan dyan oh. Yan. Andyan oh. Kasilong la. Nanyog. Oh, good morning tandang. Ayan pa guys oh. Tinambak na lang namin dyan. Kasi ninanakaw. Oh, yung ibang gamit. Andyan oh, ang gulo. Oh, tingnan nyo ang gulo. Magulo. Kasing gulo ng utak ko. Yan guys, pag umuulan. Yan guys, oh, hinog na yung papaya. Tabi lang ng bahay natin. Yan oh. Ang tanim ko na saging. Dumami na rin. Yung mga alaga naming mga manok, na mga native, andyan oh. Kumusta na kayo dyan? Okay lang ba? Ay, kumakain na sila guys. Kahit tayo nag-alaga ng 45 days, kailangan din natin mag-alaga ng native. Para kung may bisita tayo, yun ang katayin natin. Yan sila. Meron tayo ng siyam na inahin. Lahat nangingitlog na. Ito, bali ang anak dyan ay ang sisiw niya na siyam.
Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Guys, puntahan natin yung guys yung ano natin, yung poultryhan natin. Tingnan natin, bisitahin natin muli kasi hindi na ako nakakapunta doon. Napansin nyo guys, hindi na ako nag-upload doon sa poultry kasi pansamantala naming tinigil. Alam niyo kung bakit? Yan, kasakit nga yung kasama namin, kaya medyo naudlot muna, pero ipagpapatuloy pa rin natin kasi siyempre malaki ang kitaan dito sa poultry, pagpo-poultry. Guys, yung mga taiyan, yung mga ginawa namin, isinako namin, gawin naming abono. Guys, hindi adobo, abono. Oh. Yan oh. Tingnan natin kung yan guys. So ang ginawa namin dito, ang plano namin guys, yan. Babaguhin namin ang style. Sa halip na malawak, gagawin namin parang ganito lang oh, para hindi masyadong mahirapan tayo sa pagpakain. Yan. Temporary nating itinigil yung pagmamanukan natin. Ganoon lang. On and off. Hindi pa natin siniseryoso guys kasi trabaho din tayo sa gobyerno. Mahirap i-manage lalo pag medyo inabutan pa ng masamang panahon at pagkakataon. So, ganoon lang yun. But never give up. Quitter never wins, winner never quit. Winner never quits. So yun guys, hanggang dyan lang muna ang ating upload at sana ay maligaya kayo sa araw na ito. God bless sa ating lahat at shout out dyan sa ating mga mababait at very supportive na mga subscribers natin. Maraming salamat sa inyo guys, kahit bihira mag-upload, andyan pa rin kayo. Maraming salamat. Sana dumami pa tayo. Hindi na nadagdagan yung subscribers natin guys. Parang tumigil na. Nung tumigil ako sa pagmamanukan, tumigil na rin. Kaya itutuloy natin yung pagmamanukan. Yung sekreto. Ganun lang yung sekreto guys. Diba? Busy kasi tayo sa school. Lagi pag may pasok na talaga, face to face na kasi mahirap na ang pag-vlog. Parang mahirapan na mag-vlog guys. Mahirap talaga. Nahihirapan ako. Hindi ko na alam kung ano yung ipapasok ko doon sa content ko. Pero alam niyo naman yung content ko tungkol sa hanap buhay. Pero ang iba, ina-uploadan ko na ng mga ibang videos para at least makatulong na rin sa watch hour. Baka mga 1 year, after 1 year, 2 years, o hindi ma-monetize tayo. Malaking tulong na rin. At sa lahat ng mga kapwa ko guro, kapwa ko teachers, ay subukan nyo na ang mag-YouTube. Malaki ang naitutulong ng YouTube. Kasi yung usa kong channel, yung Jams TV, actually nagsumasahod na ako doon. September nakita nyo naman yung unang sahod ko doon, umabot na ng 19,000. Okay na yun. Tapos ngayong November, ang nakuha ko lang, October pala. Bumaba siya. Umabot lang siya ng 7,000. Pero okay na rin, extra income lang naman yun. Kung hindi umabot sa $100, hindi tayo makapag-withdraw, pero okay lang, at least extra income na rin yun. Kaya ini-encourage ko rin yung mga kasama kong mga kapwa ko teachers na mag-vlog na rin. Ay yung mga mayayaman nga nagwa-vlog, yung mga mga mayayaman na, yung mga matagumpay na sa buhay ng vlog. Ko ini-encourage ko rin yung mga kasamahan natin diyan ng mga guro. Kasi yung sahod natin guys is fixed na yun. Fixed na siya. Andiyan na lang. Kung gusto mo na tumaas ang sahod mo, magpa-promote ka. Kung gusto mong manatili dyan ka na lang. Yung sabi na gusto mong umangat, may gagawin ka. Sa pagbablog ganun din. Pero ang kaibahan lang kasi sa pagbablog, pag dumating na yung time na tumagal ka na sa pagbablog, hindi ka tumigil, umabot yan ng 5 taon, 10 taon, iba na yung magiging income mo. Mas malaki ang maibibigay sa iyo ni YT. So ganun lang yun. So kaya ginagawa natin para baka pagdating ng araw, nakikita natin kasi yung mga ibang vlogger dyan umaangat na sa buhay dahil dun sa pagbablog. Kaya thank you, salamat at may YouTube tayo. May YouTube na nakakatulong din sa atin. Shout out dyan kay Haralo TV,
kay Samans TV, kay Alpha Wins Channel, kan Shi DIY, kan Shubius kasama, pati sa kan Katropa Official, sa kaklase ko kay Ginit Budal. Shoutout din sa lahat ng mga Filipino vloggers na umasin at umangatang buhay, umasinsunat at umangatang buhay dahil sa pagbablog. Sana marating ko rin yan sa tulong nyo guys. Maraming salamat. Hanggang dyan lang muna at magandang araw sa ating lahat. God bless everyone.